mga shy. So may mga shy is papunta po ako ngayon sa church namin. So ito po yung church namin. Yan. So ngayon is Sunday. So yun. Na kami ngayon. Bali prepare pa. Ito yung church namin. So ngayon mga shy, hindi pa kami nagsisimula kasi ang oras po ay alas 8:05. So ano pa kami? 1, 2, 3, 4. Hallelujah!
Para sa ato ang mga Ginoo, salamat dito kung sa pagpuntahan ng Lord of God. Bisa pa Lord, Lord of God. Ikaw rin Lord, mga dalapin ni Lord of God.